And now, it's time for SPG. As in, super pack ganun. Secret file. Sir, is it in? Ay, parang señorita. Itago niyo na lang ako sa pangalang Jane. At ito, ang aking SPG secret file. Ito kasi yun. Kakabreak ko lang sa boyfriend ko nang mag-start akong magtrabaho sa isang agency. Doon ko nakilala yung boss kong pogi. Itago na lang natin siya sa pangalang Harry. Crush na crush ko talaga si Sir Harry. Moreno, macho, at mabait. Ako naman, dahil may pagkamalandutay din, sumasakay ako sa mga biruan sa opisina. Kaya lang, eto kasi yun. May asawa na si Sir. Pero, halatang may gusto rin siya sa akin. Pero kahit ganun, hindi ko naman tinitake advantage yun. In fairness din naman sa mga katrabaho ko. Alam nila na crush ko si Sir Harry, kaya normal naman ang biruan sa trabaho. Walang ilangan. Noong mga time na yun yung naging sandalan ko sa loneliness na nararamdaman ko. Yung ex ko pa naman noon, pumapapel. Gustong makipagbalikan. Kaya lang ayoko na eh. 3 years kami, pero pinagbubuhatan niya ako ng kamay. Dahil sa pagsiselos niyang walang katuturan. Kaya ayoko na. So mabuti na lang nandyan si crushy Sir Harry. Sa kanya ko binabaling ang atensyon ko. Eto na nga. Magpapasko na. May Christmas party sa office. May alak. Yes. Kapag may alak, may balak. Diba? And the darker the alak, the darker the balak. Habang nag-iinuman at nagve-video ka lahat, kami ni Sir Harry naglalandian na. Dala na rin ng alak. Tapos nung uwian na, sabi ni Sir, siya na raw ang maghahatid sa akin. Papakipot pa ba ako? Dali-dali akong sumakay sa kotse niya. Naidlip ako at paggising ko, tara! Nasa Mott Squared na kami. Hindi ko alam kung anong magiging reaksyon. Magpapakipot ba ako o hindi? Kasi crush ko naman si Sir eh. So ayun na nga. Inalalayan niya ako papasok sa isang kwartong walang kusina. Ayun na nga. Dahan-dahan naghubad. Nagsitilapon ng mga damit. At yun na nga. Sinubsob niya na ang labi niya sa labi ko. At nang ipapasok na ang kanyang sandata, wala. Wala akong maramdaman. Parang sobrang liit. Ang liit-liit ng sandata. Ano ba to? Hindi siya espada, kundi maliit na kutsilyo.
Parang bote ng Yakult. Kaya sabi ko, "Sir, is it in?" Sabi niya, oo. Habang gumagawa siya ng mga sound na kung ano-ano at mukhang nag-e-enjoy talaga siya. Woo! Samantalang ako, nawalan na ng gana. At ang sabi ko, okay, that's enough. I wanna go home. Hindi ko rin alam kung natapos siya. At wala na akong pake. Kasi, ang liit talaga ng sandata niya. So, umalis na kami sa Mott Squared at inihatid niya na ako pauwi. Ang hindi niya alam, sa bahay ng ex ko niya ako inihatid. Aba, no? Kailangan ko ring maging masaya, no? Hindi talaga ako natuwa dun sa señorita niya. Kinaumagahan, ang daming text ni Sir. Nag-enjoy daw siya at sana maulit-uli. Oh my G, no way. Kasi nawalan talaga ako ng gana sa kanya. Parang naumay ako. Parang hindi ko na nga siya crush eh. At pagkatapos nun, hindi ko na siya kinausap uli. At nag-resign na ako sa trabaho ko. Pero, PS lang ha, hindi ko naman binalikan yung ex ko. Alam niyo na, nagpasarap lang ako. Muli, ako si Jane. And this is my SPG. As in, Super Pag-Nern Secret File. Always your number one SM radio station. Love Radio. Hello, kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Raqi Terra po, mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!